Oo, attorney. Pero ako pagto, nga nakahilos pa rin sa pagpahib sa anak. Bisag ako. So, hitugog ko sa pagkabuutan ni Baruela. O kahibalo ko nga dili siya makahimo ni Ana. Mga bitang, na-inlove ka niya to. Dili ba? Kaniad to. Katong parehas pa mulay kabilingan. Yuda naman ka. Pero, wala na magtaga din sa Maricela. Siya pa magkaya ng usong, arba preso si Barbela. Siya na nila ano mapinanggol ko niya. Mga to ni Willis, atong tabangan si Barbela. Sure. Mao dito nga ni ako kami. Bueno, mandot nota kay aron makaslata. Sige. Okay. O malayo ko kung tag-address sa ilang ano nga. Sure. Para makapag-istorya ko sa iyang asawa. Oo. At least, may nito ka ni mga inosente ka. Saan yung kebaw ining itabo na ko? Sa balita sa radyo, sa TV. And may number po ni Card ninyo. Gitawagan lang na ako siya. Kitagaan mo po niya dito sa katong last year. Dito sa Aday Ayala Center. Mapuputuhin kayo na nga naawag labanan din sa silo. Oo. Napadaog mo yung nilabanan. Di ba? Tungod kay Lincoln ang ebidensyang gipresenta. Gusto ra pa si Perla nga marathon hearing dati. Sama rin. Depende na. Ako yung gunit sa inyong kaso, Renz. Ug maning kamot ko nga magmadaugon ka. Ika ko maikog ni mo ini Dayan. I mean, Tome. Sangad sa atong pinagsamahan, buhaton ko ang tanan. Aron ka makaling gawas sa kasong rape. Wala ka nang ipay, Renz. Sama na ko pagka lipay ni Tony nga. Ako mismo, wala ko siguro kung ako lang yung naglubos ni Jinjin. Oh, ikaw rin nag-iling kanina na dili ka makahimutautan sa iyong pinanggang anak. Oo, lagi, apan. Kung saan man yan akong wag yung kong mahibaw sa akong gibuhat tungkol kay hubog ko nito higayon na. Please, kalimutin na sa imong nauna. Kung saan na ito pagkadaog sa imong kaso kung nagduha-duha ka. Baruging nga wala ka nakasalaan. Aron makadaog ta sa imong kaso. Dayon lang nang, maminaw man me. Oo, dali. Doon sa muna ako, aron, makadugid mo sa akong isulti. Ha? Unsa man na nang? Kana ba si Perla? Kung niagan ni din sa bahay, tumani lang din ninyo. Pero panwa, paggawas-gawas sa ikaw ni si Jen, bahay lang yung gawas ni mo. Pero, batang ayaw paggawas sa tagig. Ikaw nang, lain na si kayo kung si Jinjin bilangguon lang kanunay. Okay. Tinuod na. Buso na mo lang eh. Kaya aron di na mo samot kaburong na bata ba? Tinuod na don. Ingon niya anak kami miserable ang kinabuhi sa akong ako. Imagine, 23 anyos, usa talaga gayon nga makagawas-gawas sa bahay. Maulagi nang eh. Makagawas-gawas man tuod pero dinhir gitaw sa sulod sa sular. Di gani makagawas sa gate. Oo nga pala, no? Kawawa naman si Inday Jinjin yung pagka palaging nasa kwarto nakakulong, di ba? Tagali ka pala, Inday Gina. Nabigla ako. Nagkakabighani. Ang pagkabilanggo niya, halos katunga siyang kinabuhi. Mo'y labing dakong factor na laingon siya ni Ana. Ito nang sa, pero abi ni mo nang siya na. Sinultihan na magid ni Inday Jinjin mo nakaapan anak niya ba? Pero pasabto na ni mo siya nang magkasabot man. Di ba Inday Gina? Oo. Bitaw, kung gipay-eskwela pa lang na si Inday Jinjin sa una, Hmm. maklaro tagyod kung unsa siya ka-normal, di ba? Ito. Pero problema karon kay mabdos man siya. Mao nga tabang-tabang yung taon ko ninyo pag atiman kang Jinjin.
Di na lang kumusalig kang perla. Kaya na, ibalik ko sa pagkamaldita ni Alang ito kang Jinjin. Na, dili kay kang Daijinjin lang siya na. Sa tanan, namo tanan din balik na sa katiro si Ma'am Pearl. Maldita na sa gayo. Balik ang karaan niyang batasan. Ana, magdugay doon. Sige na, Magpunta eh. ko sa kwarto. May rakit na na si siya na ni. Makakontrol ba sa kuan ba ni Ma'am Pearl ba? May lagi, maayo ang dun ko. Mas labing maayo tagyod ko kung di na mahiubusin ng siya na dire, dili siya mo ulis mo. Kailangan. Ako'y may ubos sa ba na Inday Gina mo? Sirit na naglagkaw. Huwag mo palang hit. Ano sa palagay mo? Sa tingin ko, hindi niya talaga ang matatanda. Mabilis Ako? magtakbo. Ako, hindi ako mapalagay eh. Diba? Mao lagi. Ay, matrabaho na tayo Inday Gina. Okay. Kasabaan niya taan eh. Make it stop, Iya mo lang. or else my heart is Kasi talagang siya iya Inday Gina. Mabagal. Mabagal. Yeah, it is. Mabagal pala ka. Eh, hindi lang tuloy, nagkahirap-hirap na ako dito. Sige lang, guys. Kaya mangita ko pa ate. May istorya na ako ang imong asawa at anak. Suwayan mo sila pag-kumbinser. Naano ko yung address. Kitagaan ko ni Kathleen. Ayaw lang tingali ko rin. Ayaw na. Ayaw mo pagkalibad. Para ni sa inyong kaayuhan. Ngako ba to ni na basig maglibog lang ng hinuos Jinjin? Abot na mo. Nahiwawa ka sa estado sa iyang mag-isip. Suwayan ko lang, Kid Benz. Dako mo kay ikatabang kung matuis niya ang iyong testimonyo. Ayaw ka wala ka. Tarungon ko lang pagpasabot sa iyaha para dili maglibog ang iyong una-una. Ang problema lang, kung saan mo makaistorya ko sila. Ang imo lang sa kong asawa ang aking unang pag-istorya, Benz. Ambot lang ha. Ako di ko makapaniguro nga civil nga makigatubang ni Ms. Perla. Ang ako niyo na siguro mao nga hangtod karon grabe pagyapon kay ang kasilan nako. Nahadlo ko nga bisan ikaw mapiksan